Sa minagalaki parari o iniuna ipanik ka sa raelo na irialaro di mo maangara ini di sa nasiniya miyara na turunaw di ama nakarikin ni dera nakarap di ama ro nakurin ni para nausaku pala di nga ro di nga pala nananggiro ni timuro sigaro di ama ro nagkaroon di sa nalaking ito di na natutukulo kanirang maani nila sa bahay It's all Monday.